Sa iyo pang detalye ng ating balita, ilang apektadong manlalako sa Basista nakabalik na sa nasunog na public market. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Balik na sa dating pwesto ang mga apektadong manlalako sa nasunog ng pampublikong pamilihan sa Basista matapos ang ilang buwang relokasyon sa mga ito. Ngayong Hulyo, naging puspusan ng paglilinis ng lokal ng pamalaan sa nasunog na palengke upang makabalik na ang mga manlalako kasabay ng pamamahagi ng tulong pinansyal. Kabilang sa mga nakabalik ay ang seksyon ng gulay, dry fish, kakanina, prutas, food cart at dry goods, habang patuloy pang inaayos ang pwesto ng mga hilera ng karinderya, sari-sari store, karne at isda. Git ng lokal na pamalaan, hindi muna makakabalik ang lahat ng mga dating nagtitinda dahil mayroon na umanong nangupahan na iba o di kaya ay pansamantalang tumigil sa pagtitinda. Tiniyak naman ang sapat na espasyo para sa lahat ng manlalako sa pinaplanong ipatayo na 2 palapag na pamilihan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.